Magmula sa Longshan Temple, nagpunta kami sa National Theater Hall. Ito yung instructions kung papaano makapunta, sobrang dali lang naman by train. Sa loob nito, merong library na may cafe at sa labas, katabing-katabi niya yung Chiang Kai-shek Memorial Hall. Wala namang masyadong ganap dito, so pakita ko na lang sa inyo yung food trip namin. Una, sa Family Mart right beside Longshan Temple, ang daming fresh juices na pwedeng pagpilian, 40 NT ang isa. Kinuha ko itong carrots and mixed vegetables juice. It was so refreshing. I wish we had these in our convenience stores here. And then, kumuha ko nitong Korean grilled chicken with mayo flavored na onigiri. Sakto lang naman to, nothing too impressive. And then, paglabas dito sa herb market, nakabili nga ako nitong persimmon. Kinain ko to nung nakauwi na sa hotel and it was good. And then, ito nga yung cute na honeydew melon. Pinakita ko na dun sa previous video. Binuksan agad ni kuya kasi gusto na naming tikman. It was super sweet. Tapos, ang ganda talaga ng size niya kasi sakto sa isang serving. And then, on the way to the National Theater Hall, meron kaming nadaanan na nagtitinda ng scallion pancakes. 60 NT itong malaking slice na to. Hinati niya sa apat. Saktong-sakto apat kami. This was okay naman, pero mas masarap yung tinitindang scallion pancake nung matanda sa Shimending. May nadaanan rin kami nagtitinda ng sushi. 100 NT, 10 different flavors na yung laman. Very interesting kasi it's sushi but it has Chinese flavors and I actually enjoyed it. Up next, nag-late lunch kami dito sa Din Tai Fung sa Taipei 101.